Magandang araw, Central Luzon! Ito na ang bagong tambayan ng impormasyon para sa ating kalusugan. Isang programa ng DOH Region 3 na layuning bigyang linaw, gabay at kaalaman ang bawat Pilipino. Ngayong pilot episode, pag-uusapan natin ang pundasyon ng isang malusog na katawan, ang nutrisyon. Kumakain ka nga ba ng tama? Alam mo ba kung sapat ang nutrisyon ng iyong pamilya? O baka naman napapabayaan na? Tatalakayin natin kung paano ang tamang pagkain ay hindi lang para sa katawan, kundi para rin sa kinabukasan. Kasama natin ang mga eksperto, mga tunay na kwento, at mga praktikal na gabay para sa lahat, mula sa kabataan hanggang sa mga magulang at tagapangalaga ng ating kalusugan. Dahil sa huli, ang kalusugan ay hindi dapat pinagpapaliban. Simulan na natin ang kwentuhan. Kalusugan mo? Usap tayo! Sa Global Nutrition Report 2025, humigit kumulang 28.8% ng mga batang wala pang 5 taong gulang sa Pilipinas ang nakararanas ng stunting o pagkabansot, habang 5.8% naman ang may wasting o labis na pagiging payat. Samantala, ayon sa datos ng National Nutrition Council na itala noong 2014, na 4.17% ng mga batang preschool sa Central Luzon ang underweight. Sa likod ng bawat batang malusog ay isang ina na nagsusumikap. Kahit kapos, kahit pagod. Ito ang kwento ni Nanay Analiza Castillo, 33 taong gulang, residente ng Barangay Kaypian, San Jose del Monte, Bulacan. Mayroon siyang 5 anak, at 3 dito, payat at walang ganang kumain. Napakahirap. Hindi mo alam kung saan ka kukuha ng panggastos sa 5 anak mo. Tapos yung asawa mo medyo hindi pa yung niya trabaho. Napakahirap nung wala kang maaanuhan kahit papaano. Hindi rin umano niya alam kung gaano ito kahalaga, ang pagkain ng tama at kung paano ito nakakaapekto sa nutrisyon. Yung dati, yung nag-uulam lang kami, sardinas, may mga miswag, ganyan. Tapos tuyo, wala kaming nakakain ng mga gulay pa nun. Nung nalaman ko na sa nutrisyon, na kailangan pala ng mga gulay at may mga sabaw yung bata. Yun. Hindi lang katawan ng payat, pati sigla at saya ng mga bata, kapansin-pansin na iba. Hindi makapaglaro sa labas at ayaw kumain. Malnourished din. Napakapayat talaga nila doon. Napapansin ko yun, hindi sila tumatakbo, hindi sila masyadong naglalaro, wala silang sigla. Sa kadalasan ng pagkakasakit, minabuti ni Nanay Analiza na dalhin ang mga anak sa health center. At dito na nga nagsimula ang mga sagot sa kanyang mga katanungan, kung bakit matamlay at payat ang kanyang mga anak. Nung nagpa-check up po kasi ako sa kanya, nung tinimbang yung anak ko, nasa 8 kilos lang siya. Pero magtuto na siya nung time na yun. Tapos sabi sa akin, "Mami, ang anak mo, hindi mo ba alam kulang sa timbang yan? Kailangan, bago mag 2 years old, nasa 10 pataas na sila." Nakapag-isip ako at nalungkot din. Kaya pala ganun. Hindi ko rin kasi alam yun, kahit marami na rin akong anak. Wala akong alam na ganun na, pala siya, malnourished. Ang alam ko lang, basta pakainin ko lang siya, yun lang alam ko talaga. Unti-unti siyang natuto. Sa gulay, sa sabaw, sa tamang tulog at vitamina. Doon, nagsimula ang pagbabago. Mula sa barangay hanggang sa kagawaran ng kalusugan, dumating ang tulong. Mula pagkain hanggang sa check-up,
Inalalayan nila ang pamilya ni Nanay Annalisa, lalo na ang kanyang mga anak. Nagkaroon ng feeding program, monitoring at visitation at pagbibigay ng angkop na bitamina. Yung una, binigay sa amin ng galing sa barangay. Parang mga nakapack lang siya na mga bigas, may mga flavor na siyang champorado, lugaw. Pagka ayun ang pinapaalmusal ko pag wala talaga eh. Tapos nung didiskartehan ko rin sila ng mga nila. Tapos yung pangalawa na bibigyan na sila, inahatid na nila dito. Araw-araw yung nakaganon na. Hanggang sa tumaba-taba na rin siya. Dati halos araw-araw nasa health center sila. Natuto si Nanay Annalisa na manok, sabaw, prutas. Hindi kailangang mamahalin. Basta may sustansya, may pag-asa. Yung maganda yung nutrition kasi nasusubaybay sila eh. Naaalagaan sila ng barangay. Kahit konting manok lang, kahit 1/4, tapos nagyan ko na lang siya ng mga gulay, sabawang ko siya. Tapos minsan may saging na rin sila, minsan tapos may orange akong binibili pag namalengke na lang. Kahit pa konti-konti lang siya at least na ko siya kahit paano. Hindi kagaya dati talaga na walang-wala talaga. Kahit isa ngayon nag-11 siya. Nag-aano siya sa 11, tumatakbo siya ng 11. Masarap, maganda sa pakiramdam. Pagka ganyan yung mga anak mo na masaya sila, wala silang sakit. Para sa isang inang hindi sumuko, kaantabay ang mga eksperto. Ang nutrisyon ay hindi lang pagkain. Ito ay nagsisilbing liwanag sa kanilang tahanan. Maraming salamat sa mga DOH, tapos sa barangay, sa LGU. Hindi dahil sa inyo, kung hindi dahil sa inyo, siguro payat pa rin siguro yung mga anak ko. Pa rin siguro ngayon, majores pa rin ngayon. Malaking tulong po talaga yung programang nutrition po. Sa mga kagaya ko po na mahirap at na hindi na gaano na ibibigay dahil marami ang mga anak. Malaki pong tulong talaga yung nutrition po. Masustansyang usapan? Meron pa! Sa pagbabalik ng health tips, kalusugan mo, usap tayo! Tutulungan tayo ng eksperto para mas maintindihan ang tunay na kahulugan ng nutrisyon. Isang masustansya at magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Margarita Santos Natividad, isang nutritionist dietitian galing po sa Kagawaran ng Kalusugan. Kung titingnan po talaga natin, ang nutrition po talaga is the real foundation para magkaroon ng isang magandang kalusugan, no? Kasi hindi po tayo makakapagtrabaho, we cannot function accordingly if we are malnourished. Then another contributing factor ng good nutrition is yun pong ating kaisipan ay punong-puno ng kaalaman. So ibig sabihin, hindi natin masasagutan yung pang-araw-araw nating gawain, pang-araw-araw nating problema kung hindi po tama ang ating kaisipan at ang ating kalusugan. Okay, pagdating po natin sa nutrients, meron po tayong dalawang tinatawag na macronutrients and micronutrients. When we heard the word macro, ibig sabihin po malaki, malalaking portion. So ano-ano po yun? Yun po yung tinatawag nating carbohydrates, protein, at saka fats. Pag narinig naman po natin ng micro, ang ibig pong sabihin naman nun is konti lang o maliliit lang na nutrients ang kailangan ng ating katawan. Ito po yung tinatawag nating vitamins and minerals. So bago po tayo pumunta dyan sa iyong pangatlong katanungan, sir, is gusto ko po munang linawin yung tinatawag nating macro. When we say macro, ito po yung carbohydrates, protein, at saka fats.
When we say micro, that is vitamins and minerals. So, yun pong carbohydrates, ito po yung nagbibigay sa atin ng energy, no, ng lakas para makapagtrabaho. Yun naman pong protein, ito naman po yung nagre-repair. Let's say, for example, na nagkaroon ka ng sugat, no? So, ito yung the one responsible sa repair ng iyong tissues. Okay? Yun naman pong sinasabi natin na fats is, actually ang fats is the most concentrated form of energy. Mas mataas po ang calorie content niyan kung kukumpara natin sa carbo. No? So, ibig sabihin, ito rin po yung pinagkukunan natin ng lakas. Pero take note, ang ating pong fats should be on a limited amount kasi alam po natin na ito yung mga contributing factor kung bakit tayo magkakaroon ng sakit sa puso, kung bakit tayo tataba, and so on and so forth. Okay? So, yung vitamins and minerals, ang pinaka-main po nating kailangan is yun pong iron, okay? The vitamin A, then yung iodine, no? Yan po yung mga programa ng kagawaran ng kalusugan na talaga pong nilalaban natin. Now, ang tanong po ninyo na susunod is tungkol po doon sa senyales. Okay? Ang isang kitang-kita po natin na senyales, no, na tayo ay nagkukulang sa nutrisyon is yun pong tayo ay pumapayat na hindi natin alam kung ano ang dahilan. Okay? So, meron po talagang mga tao na pumapayat because nagre-reduce sila. Ibig sabihin, binabawasan nila yung kanilang food intake. Pero kung hindi po natin yun ginagawa at tayo'y pumapayat, so meaning there's something wrong with the diet and with the intake po ng ating pagkain. Okay, para po natin maipaliwanag itong mabuti, kasi yun pong oras ng pagkain o dami ng pagkain, ito po ay, kung pupunta po kayo sa isang dietitian, ito po ay kinocompute base po sa kanyang ginagawa araw-araw o yung pong activity, at saka po yung kanyang present health and nutrition status. Okay? So, ang dami po ng kinakain natin, those are the different factors that we need to consider. Now, ang pagkain po, depende po kung i-distribute natin yan into 3 meals. Ito nga po yung sinasabi ninyong breakfast, lunch, and dinner. As long as based dun sa computation na distribute siya according to the required number of calories, okay lang po siya. Sa panahon po natin ngayon, no, talaga, is marami na pong supplements na available. Pero kung papipiliin po ninyo talaga, mas maganda po yung natural. Pero the problem nowadays, based on the available food in the market, so alam naman po natin na mga may preservatives yan, medyo pag nasobrahan po tayo, is nagkakaroon din tayo ng epekto, ng hindi magandang epekto, no? Pagdating po sa consumption ng supplements, no? Kaya po mas mainam sana na natural yung ating ikonsumo. So, ang kagawaran po ng kalusugan, isinusulong po natin yung RA 11148, no? Yun po yung kalusugan ng Magnanay Act. Kasi ang kalusugan po ng tao, dapat mag-start muna from the time na mabuntis ang nanay. No? Then, hanggang sa magdalawang taon po, yun yung sinasabi natin na first 1,000 days. Okay? Then, meron din po tayong mga aktibidades na isinusulong talaga. One is the exclusive breastfeeding from 0 to 6 months. Then after completing 6 months, that's the time lang na mag-i-introduce tayo ng complementary food. Kasi alam po natin na ang gatas ng ina, yung nutrients niya, is not sufficient doon sa lumalaking bata. Kaya nag-i-introduce po tayo ng complementary food. Okay? Then, pagdating po sana sa eskwelahan, although that is the responsibility of the DepEd, okay, matingnan din po siya sana nilang mabuti rin yung kalusugan ng bata. Kasi ito rin po yung magiging gauge natin kung paano sila mag-perform sa eskwelahan. Then, nandoon po tayo sa teen, no? Sa teen stage naman, okay? Meron din pong programa ang kagawaran ng kalusugan pagdating po sa mga teenager na tinuturo po natin paano ba yung magiging behavior nila, kung paano ba talaga sila yung kanilang diet, ano ba talaga dapat yung mga vices, dapat po pag-iiwasan yan, no? Then after po ng teen, punta na tayo doon sa mga adolescent. Okay? So, kailangan mag-start na po talaga tayo doon sa medyo early stage pa lang is yung tamang nutrisyon. No? Kasi kung mapapansin po natin ngayon, kaliwat kanan, likod at harap po natin, meron po tayong mga food chain.
Tama. Pero ito pong mga food chain na to, anong sinaserve nila? High in sodium, high in fats, high in cholesterol, pero very low in nutrients. Okay? Kasi lahat po nito is niluto ng mas mabilis, niluto sa mantika, no? Kaya kung titingnan po natin ngayon ang prevalence rate ng diseases natin, ng cardiovascular, ng diabetes, ng cancer, and other urinary tract infection, napakatataas po niyan. So, binibigyan po natin ng kaalaman ang lahat ng estado, no? All life stages ng tamang kaalaman. Unfortunately, maybe because of the lifestyle nga po mga panahon na to, still medyo nahihirapan po tayo when it comes to education. Educating the population. Pero still, pinipilit po talaga namin na i-inform yung mga tao kung ano talaga yung dapat. But the decision itself is not, wala po sa atin, di ba? Nasa kanilang mga kamay. So maybe because of the time, no, yung busy talaga sila, so talagang they really switch to the mga instant na po talaga ngayon. So yun po ngayon yung magiging, yun po talaga yung kalaban natin ngayon. Kailangan i-inform natin ng tao, no? Talagang kailangan is maraming edukasyon, maraming IEC materials ang ipalaganap po natin. Tama po kayo, unless otherwise, meron po kayong genetic, no? So kung alam naman po talaga natin na ang tao, lahat papunta doon, no? Talagang pero magtatagal. Then kung early po natin siya naumpisahan, so the onset ay po pwede rin pong magtagal din. Pagdating po dun sa sinasabi ninyong stress, puyat, no, yung lifestyle, pagbata kayo, hindi nyo pa naman yan mararamdaman. It will take 20 years bago po iyan maramdaman. So alam po natin na yung mga sinabi ninyo na problema na yon or lifestyle na yon is magte-take effect lang po siya ng medyo matagal-tagal na panahon. Pero take note na apektuhan po ang ating system, no? System in what sense? Yung pong pag-iisip natin, no? Yung tolerance natin sa mga darating na problema, then yung panlaban po natin, yung ating panlaban sa sakit, yung ating pong kalusugan, definitely maapektuhan kasi nagkukulang po tayo sa tulog. So ibig sabihin is hindi rin maganda ang magiging dating niyan po sa ating system. Kaya po from head to foot, no? Kung yan po lagi ang ating nai-encounter sa loob ng sa araw-araw, definitely dadating ang panahon, huwag po kayong mabibigla, biglaan nyo na lang yan mararamdaman. Sasabutin po, Dok, ano ba yung balik diet ko? Para ma-visualize po natin, no, yung sinasabi nating balanced diet, siguro naman po is nakikita nila sa TV, naririnig nila sa radyo, yung pong tinatawag nating pinggang Pinoy. So try to visualize, yung pong pinggang Pinoy, meron po yung mga divisions, kung saan nakalagay po doon yung gulay, tapos meron po tayong protein foods, okay? Then meron tayong carbo, meron din po kasama siyang liquids o yung iniinom po natin. So, ideally po talaga, ang consumption natin ng bawat nutrients depends on the physical activities that we have. At depende po yun sa programa na ibinibigay sa inyo ng isang nutritionist dietitian. Ang sinasabi lang po natin, there's no such thing as dekahon na diet. We should consider kung ano nga po yung kanyang physical activity, kung ano po yung kanyang health situation, kung ano po yung actual weight, no? Kasi kukumputin po natin yung kanyang desirable body weight, no? Para mabigyan po natin siya ng tamang bilang ng kalorya na dapat po niyang kainin. I'm Faye Almares po, 21 years old. Doc, may tatanong lang po ako. Effective po ba ang nauusong OMAN or 1 meal a day diet? Okay, so yan po yung mga practices na usong-usong ngayon, no? Pero take note, no?
sinasabi po natin, dapat is regular yung ating diet. No? So, meron po talagang nasa-sacrifice, no? Kasi ang objective lang po talaga niyan is pumayat sila. No? Kaya po, there's certain meal time na minimiss po nila. Pero take note, pag tayo po nagda-diet, we consider the quality and the quantity of food that we are taking in. No? So meron pong yung iba before 6, 'di ba? Before 6. Pero before mag 6 o'clock, no? Kain na walang patumangga naman. So what's the use of that? Hello Doc, this is Rem, 29 years old. Question lang po, paano mo malalaman kung tama yung nutrisyon ng isang bata o matanda? So, ito po talaga yung ipinopush ng kagawaran ng kalusugan, no? Yun po yung nutrition doon sa sinasabi po nating first 1,000 days. So, ang affected po dito is mula po nung mag-conceive si nanay hanggang sa po ay mag-2 taon. Ito po yung priority group talaga natin na gustong-gusto natin talaga na magkaroon ng tamang nutrisyon yung bata. Kasi ito po yung parte na tinatawag nating golden window of opportunity. So, ibig sabihin, pag na-miss po natin na magkaroon ng tamang nutrisyon, ang batang may edad na ganito, yung 0 to 24 months, no, magiging liability na po siya ng gobyerno paglaki. Kasi ito nga po yung sinasabi natin, one, the physical development as well as the cognitive, o yun pong sinasabi natin na karunungan o yung kaalaman, yung ganyan. Ito po yung talagang gustong-gusto natin na marating na ang bata ay magkaroon ng tamang nutrisyon dun sa tamang edad na yun. Ako po si Wilson Des Jr., 49 years old. Tanong ko lang po, Doc, masama ba ang fast food sa kalusugan ng tao? Okay, based on the statistics that we have, no? Kung titingnan po natin, ang dami nating mga non-communicable diseases po ngayon. So, nandiyan po yung diabetes, nandiyan po yung hypertension, yung cardiovascular diseases, the urinary tract infection, cancer, no? Yan po yung payment natin dun sa mga ganyan. Kasi katulad ng sinabi ko kanina, all those food chain, no, ay nagsaserve lang po ng high sodium, high fat, high cholesterol na pagkain. Ang isa pong naririnig ko dun sa mga baryo is, hindi ako kakain ng talbos ng kamote kasi mataas ang aking presyon. Okay? So, gusto ko lang pong linawin, ang nakakataas po ng presyon ay ang pagkain na nanggaling sa hayop na 4 ang paa. No? So, ang talbos po ng kamote, ang kangkong, yung mga leafy vegetables, hindi po yan nakakataas ng presyon. No? So, isa po yun. Then, another one is yung pagkain ba o pangkonsumo po ng kanin. Okay? Hindi man po kayo kumain ng kanin, pero kung marami naman kayong kumain ng tinapay, kumain ng cakes, kumain ng ice cream, wala rin po yung effect. Okay? Then, ano pa? Yung iba, hindi daw po sila kumakain ng manok, no? Lalo na kung buntis. Hindi sila kumakain ng kalabasa, okay? Kasi daw po, yung anak nila, pag lumaki, is mahina ang ulo. Pero take note, lahat po ng macro and micronutrients, merong certain limits, no, na dapat po nating ikonsumo. Then another one is, yung pong pag-inom ng tubig. Okay? Ang ini-inform po natin ng tao ng 8 glasses of water. Pero take note, the amount of water na kailangan po natin will always depend on the weight that you have. No? So, yun pong weight ninyo, the actual weight that you have, times 50, no? Patented po ang 50. Take note mo yan. 50 divided by 250, 250 is yan po ang laman ng isang baso, more or less, 250 ml. So, kung ang weight mo ay 50 times 50, that is, ilan po siya? 25. Okay? So, yung 25, i-divide mo siya sa 250, meaning, nangangailangan ka ng ilan? Ilan pong basong tubig? So, 250 divided by 250 is equals to 10 glasses of water.
Yon. So, yun po yung pag-compute natin ng requirements when it comes to water. Hindi po tayo pare-pareho na 8 glasses. Okay. Pagdating po dyan, di ba meron tayong mga rural health centers, no? So, kung meron man po kayong nararamdaman sa inyong katawan, I think the rural health unit is open, no? At alam naman po namin na i-entertain na nila kayo. Pero kung medyo malayo, the Department of Health Regional Office is open, no? You can visit us, you can ask question, you can call us, no? You can text us, you can message us, no? Lahat po ng type of communication that we have right now is open at kami po ay mag-e-entertain sa inyo kung ano man pong problema meron kayo. Okay, sa lahat po ng naaabot ng ating komunikasyon ngayon, okay, gusto po namin ipaalam sa inyo na ang nutrisyon ay talaga pong importante. At ito po talaga, hindi tayo magkakaroon ng magandang kalusugan kung yung nutrition aspect po natin ay napapabayaan or hindi po natin nabibigyan ng pansin. Now, para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan, unahin po muna natin na magkaroon tayo ng magandang nutrisyon. At ito naman po ay alam ko na kung ano man yung pangangailangan ninyo when it comes to food, no? Available naman po yan everywhere, pero ang kailangan lang po natin is yung tamang kaalaman, ano, kailan, anong halaga, okay? Yung dami, yung klase ng pagkain na kakainin natin. At itong mga impormasyon po na to ay makukuha po ninyo sa kagawaran ng kalusugan. So sa inyo pong lahat, kung meron man po kayong katanungan, ang aming pong opisina ay bukas para kayo po ay paglingkuran. So hanggang sa susunod po, maraming salamat.